Magilis yun. Bakit sana? Wala mo. Eh, kagrupo pa rin si ano pa lang, so one piece ba yung ano, may kapag display. Open man. Open. Guys, wait na. Bawian ang kamuluwa. Bawian, ito kay Jackie lang. Open. Yung tingin ka pa na wala sa mundo, kinakaupuan mo pala, kinakatapuan. Kung ano na yun, Tawag kita, Bill. Bill na, DJ. Gimana, Min? Oh, nakasi ni Dabi. Bako. Hindi ka kaya. Ito ba kanina ko ba? Alam ko pala mga Hindi ko na, okay. Gusto niyo mga bang. Oh, diba? Return mapag-yung pa. May abot siya na ano. Video siya, weird. Dapat no gabos kilino, ano, si John. Si John. Pare, bumba, may bumba. Puta nga yung orang lang tawag ba kasi yung dalawating mga gura. Natawag na apat yung mga ano. Nakikita ba yun ang mag-group? Natawag na apat yung John. Wala.
Alam mo ba na din yung Laos ka, kung nilani ka. Hindi ba yung mukha ko rin? Batis ka ba tayo? No. Ano ito? Yun na, yun na. Ratatatatang. Boy, hindi mo ito ba? Hindi mo ito. Yun na, hindi ko mga tao. Yung ano, pangarang. Wike. Kuya mo ba? Try mo din. Ano yung nag-aaral siya? Nakinig ko siya. Yan, kung may bayahan mo, pag nakagaling kaya sige na rin na joke, no? Ano na? Ano joke? Bago, sabihin mo naman yung magali. Pakiyat, buo mo. Lima. Masuk ka pa yun. Sino ba? Uy, gusto ko kumain. Palas ka pa. Wala, wala mo sa ano. Ano? Hindi ko ba sinaksak ko?
Jane! Nakita ka natatag! Jane! Nakita ka natatag! Ha? Ano? Lima? Kinatago mo ba? Oh, no. Nagiro man ba din? Ano ito? Right. Yes, sir. Dili. Tingnan mo nga ba ng kapude? Hindi na siguro daw yun.
Ano na po eh? Hindi ko yun. Ano na ulit? Nag-date si Dua. Ano ba? Ano na yun? Punta kayo nga yung sinubo. Punta kayo nga yung hindi ginawa ko. Uy, ganyan yung kanina mo. Ano ba? Ano ba na kayo si Sama? Hindi na ako kumain. Wala akong pala nito. Wala yung ulang. Ay, bago na kayo. Tama na. May work sa iyo. Ano na? Utang na kayo. Baka namin. Nabukulutas, galit ko wala ko. Ay, kung saan ako nagpapalay. Hindi na ko dahil napupuha ko sa mga. Pinyo. Bumalik lang ako sa pinagsasabi. Ano ba yan? Ako na yun sila. Turn off, turn. Tama din. Putang mo ko. Hindi na no. Sabi mo na yun nga. Oh, punta mga kayo. Manawalan na niya. Oh! Reklikon mo kung ayan mo. Oh! Betul, pero kung maganda naman. Correct. Jangan duel. Reklikon mo. Ay, ako na matangay. Ang bata ko. Ikutan rin dito ko matangay. Lasin ka ba? Lasin ka ba? Lasin ka ba? Puta ka. Okay na ako. Wala ko lang. Ako mga lasin. Okay. Uy, patay! Yes, sorry. Ano ba? Oy! Sama-sama marinig.
kong kilo. Kaya kong kilo. Purple, ano yun? Lalagay niya. Puta ka. Complete lang talaga yan. Restaurant. Or go cake. Ano? Yeah, diba? Kaya mas mapay mo ka ba? Hindi naman sa mo ka ba? Tama. Diba? Magpamuli kita rin. Okay. Hindi din. Huwag mo ah. Hindi na lang. Carrot. Dalag mo. Kaya magpapag na yung sarong. Oh! Ayun! Abutan namin. Woo! Oh, diba? Pero alala ko ano. Ito nga sa. Magpila ka. Wala ba nga ito kay Kilin mo eh? Wala ba na nga sinunog dito? O kung binukan mo, wala ba nito may ano? Ano ba dito? Wala ba nito yan? Wala ba nito binukan mo? Bakit ba? Ba't siya ako kasumaan? Yung siya sa alin, di pinahiro. Ako yan, di ba sila? Ano naman ka naman? Ako naman. Hindi. Diba Dito ka na, kita na. Dito yun siya sa rumah ko. Hindi, wala na kami. Hello.
Kasi ulo kita si ano anak ko. Nasa labing niya lang ito. Nasa ano na ito eh. Punta ka, punta ka. Ano yung pwede mo sa Paro. Men, dinog na Men! Narinig kita Men! Mama na! Mama na Men! Para. Huwag ka na! Wala din yung ikaw. Ay, puta na ulo. Ay, puta na. Ay, pwede ka mo kuna siya dito. That's cute. Hindi naman ako na Pagpupok po kayo na walit na ito. ulit. Wala ko na yung nakasmil. Dubai. Wala lang naman kung ito. Ano naman? Tulong ka naman. Tulong ko. Hindi, pumatik po nga rin ng ilikan. Mapit na ito. Wala ko mo ito. Pwede mo. Habang mo tayo. Lord. Wala doon na ito. Dati ang awat na mga maling pumangaw ito. Ay, mga karawat kita dito. Sabi mo nakasabi, tanong na ako dito. Nagharap ka na ako sa ngayip ka. Nagharap ka ako sa nalulugi ako dyan doon yung mga oras ko rin yun.
Joke! Bilhin ko ka lang. Puta nga yun! Sipat na kami ka. Wala? Wala po Uy, kita? ano mo? Sabi mo lang. Ano? Punta ka pa tayo. Wala? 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 Ano ba? Wala? Yung mga yan, Guys, sama ko to. Ano to? Yan ang sa Ano ko kumanta mo ito ba ba? bumukonvert ko sa next room ni May. Ako din. Baka nalaglag ka ba? Magmamalasting ka. Wait. Duwa-duwa na Dumudukhan! Nadidistract ako! Alam mo, ay po. Wala ka pinapalo pa. Eh, ako na yo, di ba matapos Ano siya? sa kitang labat? Patapos na magkakabo. Bumili. Ay, dito nawala na yung sigaw. Ay, sa free. Ay, pwede ko na dito. Ikaw ba dyan dito? Ikaw mo ba na ganang verse ko? Yun, atay na lang mo. Bakit? Bakit? Kalau din ako, experience mo ngayon daw, wala pa. Balik ko na nag-drive. Papulis na lang ano ko, ang dapat ano, bukas na, ano,
Ang gulo pa dito iyo. Siguro wala. Nakasimula ko, takit ako na. Simpo, di na wala. Kamayaw ko na mga tao. Ano ka, Lola? So ano, juruan, dahil ko ano sana, dahil so, Hala! Si Debbie man! Pinilir. Midnight, pengen ka ba? Kaman. Takbo. Kung silaw. May kaya dito sage. May kaya. Kuya, iping. Hindi, may ito ang nigi. Ito siya pag-utig. Di o. Gusto ka sila. Isa. Si Jay Osmele. So, hindi nilang inapdood sa ano lugod. Ako mapayas ka. Bago? Balik. Dito? Sige pa. Ilan lang yung mabira? Sige pa, Ilan? Napalat na sa tayo. Ayan pa lumayan mo. Di, wag gabi. So, kapila na mga ayo. Ang kabara. Utang niya. Magkaya-date, tulungan doon na magkaya-date. Nagusin ko na, magkakit ako na. Isulo mo ba doon? Sabi ako. Tapos na ko. Open mo. Pwede ka lang kung ayo. Tik open mo. Ha? Open mo, Joe. Ano ba doon? Nagusin na lang kung gusto ko ang kapalik ko. Hindi ka napakalit ako. Open mo, Jay. Hindi na ikibak na.
Never to kami. Mabel. OBJ, yung direct. Ha? Direct. Baby. Kulong bataan. Kaya ba? Yang lain itu. Ini nama aku, punya aku. Hanggang Siyempre, mga Naton. may hindi ko yan ang video. Ulo, please. Ano go? Tapos, ano ba sir? Energy. Energy. Ano, init, break. Hindi mo ba na? Ulo.
tali mo. Yung ba, siyang matagay pa yan. Hirap mo. Nakaulo na ako. Ang ina mo, nagagawa mo ba ako? Ah, Makero. Nakatracker. Nakaon. So, sabi mo sa nakakakuha. Ha? Yun ka? Hindi mo lang sa mga friends. Ano? Ay ano? Utyo. Yan ako lang. Ito, tinagkakaroon. Ang buot na lang kung ito. Tara. There. Nakakumasa na ito. Then, kumasuma na. Ito po. Wala mga pituloy pa. Gamay. Maghanap ko. Yan o, mako kayo yun o. Yun o. Lumit. Ikaw malibigay na. Normal. Hindi pa rin Ako, ako tumatulog na mag-start. So, ikaw lang. Baka tulog ko, ako. Oo na yun. Nag-gisan, ano? Nag-gisan. Ay, nanti ko. Wow! Last naman eh. Business pa. Yun na naman. Last naman. Di na yung malagasi. Wow! Marami na lang kung paano yan. Ay, ano.
Ako manalo, ilaw mo. Ini magana ini. Ang isa na nag-ano job, Iwan. tender. Kor kada na dapat. Ano lang ako. Gold, ano ko sa magi ka pa sa platin. Ako. Ano ko pamagi mo? Sabi naman. Hindi ko pa. Yan na yan. Hindi ko na daw steak. Yung naka-steak. Hindi ko na pamilya mo. Magi ba? Ano, hindi ka magkano. Lela, man mo pa rin. Ako, kasi, ano, Ben, minaga naman direbe. Swear. Zero. One, alam ko ngayon. Black na siya. Ano nga rin, shoot you know? Black. Ano tama na? Marco, hindi minawag mo. Nakwasan nila. Sige, ano mo? Ano Ito ba review mo. Tapos, pipiliin mo yun, parang lang ako. Ano, more, hindi. Pero mo yun yan, nakita ko mo. Oh, Ang kampanya ay tuloy. Nakulong ko ba kung at ako? Nawar ko ito. Yo. so, ano ba? Uy, may gana. Yes, Merero. Katino, third. Pa, sila pa. Sila mo. Binti ka pa, naman mo. Gusto ko nga tanong na ano? Pre, ayan no, yung line. Ano no? Gamit ako lang yung time na. No. No, boy. Hindi ka magalang. Uy, Bar, black, arap ko. sisiptulis ko muna. Di mo ako na kung sipot. Yan, batan. Kuya, nagano ko Facebook. Pura. Oh, na-smoke ko yung data. Saan niya kita ko pag yaw, di pag upinon? Mima. Ay, yagi maset. Ano ba ka? Ano? Always. Oh. No. Karon din. Pakalangal na ako. Ano ko tayo sa kayo? Tuloy ka ba?
Oh, January 2 po. Yo, bagus banget. Ayaw nga, hindi Yo, kakak, bagus banget. ano, yung, Sekarang gitu. ano pangalan, Tex Baraldo. Sekarang gitu. Ano po, oo, bigyan ng Baraldo. Gold. Isa na po, hindi mo rin po. Kaya mo, wala nga yung kay ko, ano, you know, ano? Lapo. Lapo. Uy! Ano? 81? Ya, aku. Black na yan, Dave lang. Pagkalang tulad. Black yan. Agila. Pusta, pusta, Agilo, ka. pusta. Wala 63? Sabi 61? kayo. Hindi major. Kailangan mo sa doon, sa'yo. Pero block na yan, pero block na yan. 70 na ito, ano? Once ka na 70. Agila yun. O kaya major. Tara mo nga, naka-block na yan, ano na yan. Ah. Tapos man, Nanabahay ka pa Hindi talaga yun. kay Tart? Nanabahay ka pa talaga pinapay? Oo, major mo lang doon. Sige. Ah. Diamond. Yung Ingat ang ano. Immediate. Rainbow, ano? May rainbow parang. ano ba ba? Dali, dali lang. Manip lang. Ilo, panalo, ilo. Ilo. Wah, Dua-dua. You, you. Subil mo. isang nga, kasi kung nung ano, ganyan eh. Tapos? Ano? Pinakasalo ba ako out? Kumintay ka hanggang sa rally. Hindi daw lang. Yung mga lang. Okay? Kasi kasi, mabay, matara ko yun. Harap mo pa, mabay siya ako. Layer of vision. Nakatulog sa Kuya, legend na, legend ko. Ano lang? No? Alay, ano na? Biri mo na nga, no? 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 Rainbow, Warpan. Ako na may ano sa silver roll call. Para ka, siyempre yung kami sa dito. Ayaw. Yung gano'n. Ang stay. Wala siya. Wala. Ba't yan na ba ganito? Ako pala. Magulang mo, Pino. Ben, magulang mo, Ben.
Wala, yaw na nasa ko. Alas na yaw na. Wala, pangalan. Bill, tantik kayo. Eh, Ano? Simula ano? Bill, Sorry. yun, ibuwas na rin yan. Sige, ibuwas. Maganda. Napunta ka. Hello? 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 Oh. Hello? Lang, may ano, may ito. Pag may salapin niya. Mga ito. Good morning. Hello. Gumagana naman sa ano. Woo! Gana yung sa unubuyo. Root. Saka lang natin siguro na kayo. Sa ano? Yung pag nagana kami pa rin yun, ay sa kadar ka. Na daw mong kami ano yan? Himbulan. Ano po himbulan? Last four, Himbulan. one, last four, Well, tidak gusto ko nung sana. Bakit? Kapasitan. No. No. Tira ka. Dapat ako na dito. Wala, nagsasabihin ka dito. No, no. Sirit nga, nagpakilaw sa ito mga. Pag-iwan. Hello? Pag-iwan nun. Ito ganito lang. Pinaro ko po. Gusto ko mo lang ka na nakalabit. Ito pa. Hindi dapat nag-drug si Kuya. Patulong lang sana. Wala na kami din si Magana. Ano ba? Public ka daw. Nabomba ka ano? Bulto. May Balik lang ko dyan. Out na. Ay, teka. Kaya gamit ang elemento, ano? Out na. Iputan ko. Pero why? Unsex. Ano sabi ko? Sorry. Ano? Kaya? Ikaw. Ano? Spanish. Open. Yan. Puta! Wala ako ng pinto. Talaga pa mo pinto. Okay, ito na nakapalo ay alon. Kaya, teka na. Gano. Ako na luwaya. Nagpapalo ko. Yan, yan ako din. Dati mo, madami ko. Yan, ako muna ka na.
Mga audio. Right. Puta, para pala bumawal. Yung ganda yan daw, Jay. Yung ano naman yung kasi siya niya. Ikaw ko siya. Yung pa naman yung ito na tayo. Ako na dyan. Ako yun. Bakit na ang kuwatan mo? Ano nila eh? Kuwatan mo nga niya. Ipang! Natamano ka. Sa? Para ka ba nakain? Pwede yun. Hindi ko na siya. Yo, naghihiling tayo mo. Ginamit ko yan sa pinakalas nila sinenbus ako. Utang naman. Ikaw, Jenny, permanent any bag ka rin. Yo, pinayan dito ko nito. Ano, nasumay ano? Sumay kalab. Ginamit ko si Ibo. Sumay. Ako mali yan. Yo. Bebe, bebe. Ako. Ay, na. Ako. Ha? Moli na daw sabi niya. Sabi niya, moli na daw. Hindi ko pala Puti ka hindi na ako. Ano nga niyo, friend? Mag-log ka na ito na. Lad. Mag-log ka. Baka joke ako. Kaya, mag-log ka na sa kaya mo. Pabot mo sa dito mo. Mag-log ka na. Ano din nila sa kaya? Balik-balik ka. Ano? Yeah. Oh shit. Send ko na. Ako naman. Oh! Bakit ka ito eh? Ano
gumanda siya, ma. Gumanda siya. Hindi naman nangyayari. Ayan na dapat libre. Libre ko. Ikaw kayo sa cellphone. Yung lagi na kayo ba? Ikaw pinanawin eh. Huwag ka kasi. Boy ka pa. Yan. Isa malit ka pa. Ini orang mana? Orang nabla. Pinanawin eh. Ang kalang. Puta, principal pala. Wala ko na. Ba't inalit mo naman Harap ko ba? na ganyan. Kasi ano ba ko pa magkuha naman. Principal pala. Tungon mo dapat. Okay. Wala ko nga. Principal pala. Kung sila ba yun ang pala. Pero, receiver kita may. Oh! Hindi, silog na yung oh, tara ko na. Sabi doon ako. Oh, di mo na ito pang bayad mo. Yun. Ano ko na kabayad mo? Hindi. Mabalik mo sana ako nga. Adik mo niya. Ganun pa kami. Teka, andyan na rin. Yo. Salamat mahal. Yung nakuhaan sa... Ano yun? Kadakla na na ako ang pinipulong. Okay. Madalas eh. Yung kanina magka-engineer. Oy, tayo na ako. Sinatan. Nakawat. Si ano? Oh! Tapos lang. Yan, may iba ka ba kakagawa? Hindi ako kakagawa. Hindi ko kasi. Buwan. Nagabili ka mo? Boy. Natratan? Boy. Natratan? Tutuloy mo na yan. Kain. Hindi ako na. Real Super Bowl. Hindi ko kasi na Fireball. Di ba meron pa mo yung dalawa dyan? Ano yung sinabi? Meron pa rin na isa. Okay. Okay. Kaya. Okay, mali okay. Okay. Pwede na po. Tama. Sabi na sila? Sabi na sila? Pag sinikin. Ito na salo. Wala ko. Ang tawag mo sa to. Pag ito na. Ito na. Pag Oh, nabak ako yan ano. Kung kulon. Rumah
ano? Room. Ano yan? Ano, Royal Super Bowl? Sabi ko, Ako, Mike. Mike! One to one, lalo yung pa. 1 to 1. Wala ko tulog niyo. wala ka cellphone. Ha? Wala ka cellphone. Tuyo? Hmm? Na ano? Tawala Ano cellphone? ng tugal. Ano? Mura ba? Yun mo ulit yun yun. Yun. Binalit na doon ano? Binalit? Pinalik. Binalit mo doon? Saan? Napano nito na balik? Sa ano kanina. Tapos, tinawa ka mo ano? Magalas na. Tama dyan. Para ano? Yun yun. Kurang lang nga ano. Sige, bulang. Tinokay to sa kaya sa ay sa kaya. Yun. Tao. Nakulot dira yun. Kayo. Boss ko ito sa Mga Pilipinas. kayo na lang. Samit kita Dio. Meet kita. Ulo. Sige, meet ka mo. Pagkutuan ni Botol ng kamando at paliwan. Ulo. Kira gata na. Jamie kita Jamie. Tahaw. Yan natin. Lugi lang ko. Ako lugi ako. Mura Ika. Yan na ako sa tao. Okay na lang ako man. Nagunda si Kami. Tao. Mga. Hello. Hey. Tarot day ka muna di mo pigde. Sabi ko daw. Hello. Ano? Ano ba? Oh, namasin ko. Wala naman si Bakit. Wala sa amin. Ayun, bangat. Maka-sniper. Kamu talaga yung pagkabalik naman. Oh, sniper flow. Sniper na. Damit ka? Ha? Damit kita? Sila mo na sila. Uy, ayos ka. Kasi di ba, what? Wala na. Naku, ganda ka na. Putik na kulong. Dati mo naman yun. Pero, Oh, sabi na pa yung SWAT. Ang mga malumbang na nga yung matindi. ano man natin? Hindi na sa kuya. Ah. Ya, ya. Ora, iya ora DNJ. Inyo ka ano yung mga Jamie, pwede ka rin ano. Jamie, wala na? Ano gusto mo? Siguro sila. Binakan mo? Uy! Nagtatarang DJ! Magulang! Pwede sa may kagagpakal. Gaya, magsudoa. Nandun. Suwangan si Pugo! Ay, loko! Tarang DJ! Abay ko. Kaya si DJ! Hindi kita si DJ! Hindi ka na ikaw. Ayop ka, hindi na ikaw. Ay, ba't balik na nga yun? Balik kita yan! Wala pa sa'yo. Imando, matagiyap ko. Ito yung maurong.
Putik na right click kayo eh. Ay, narito na ako tayo. Uy, ayok yan sa gilid. Marangan muna ko sa tenant data. Ako ay yung body. Putik ka. Sumayo! Duwa-duwa pa ng kalabaw. Ay! Oh, Puta na kayo din mga tulag. Magulo nga to sige. Kasi nagawa pa kami ni Gini. Ano, kasi nagawa sa Hey ganito. man, sniper ko. Oh, Sniper ako, manigunay ka. Ay! Bakit talaga nga yun? Sige nga, ikaw mo yan eh. Sige yan. Yeah, oras ko yan. Kuya yun. Pinahulog ko. ayok. Ayok takin daw. Sniper! Tingin sniper ang payublong. Wala nga si Poy. Bang! Wala nga. Okay. So, Wow, shit. nalok sana yung breaking! Tama? Ano na galingan niyo? Nasib yung pag-ayap. May dito na siya. Pagkilihan daw ko nakita steak. Ano? Ano? Apa? Steak talaga, no? Ano? Steak ka. Ano na ako? Putik na talaga nga. Wala, di na sinisin. Wala, itong dito mo sinisin. Magulo ko nung sa yung sistema ko tayo ko. Taas ba, Halo! Halo! Narinig ako. Oh, guard, sa likod mo, guard. Hindi ko matika Dito ko, mali. natigodi. Padilin mo. Sabi mo na. Saan ba ito? Ito. Ang light na lang ba? Ay, ito pa. Ano kaya itong ano? Kaya lang dito? Bago pa ulit. Ang doon mo. Ino. Ay, mo dyan ka. Awat. Awat. Anong natutuwa? Awat. Ano dyan ka, awat? Parang tulos nga, no? Butang ano ba na kalat sa to? Punta ako ng Maria. Gusto mo dito sa Ako dito na. Pati ikaw na nga. Isang bukan.
Uy! Ba't din natin? Ano na ba din? Ano? Natulas na. May balabay. Nay, Kim! Straight ko. Pero hindi natitipon. O di, atin talaga yung matikman niyo. May balabay ko. Laging. Oreo talaga nga yun na yun. Kuya mo, Bibig sa pagkakaya. ay puta ka. Ay, oo. Labang mo sige pa yun. Tuwa-tuwa ang kalaban. Aw! Yan pa ka ano sa'yo. Puta na ako yito. Ako sa'yo. Yan. Yan, hindi ka ka na. Kasi ang kalaban mo, Siman. Ay, buti kang nabangad ako. Ikat ka, ano yun? Dapat ikat bibiin niya. Yeah. Bubay doon, bubay pa. Ikaw naman ang bubay doon sa may... Nakasabi ko. Makakita. Ayaw ko na yung Ibat na. wala na yan, ay. Ipag-libo. Puta, limit ko nga. Kuya. Kuya. Wala ni. Oh, ah. Ako magdala. Meet ka mo. Ako na. Meet ka mo ni Sige. Ulit natin ito lang yan. Yan lang. Ah, ang vlog yan. Napwede din lang. Ibabi mo, pinagkakarawat. Yun, yun. Iba mo ganun, man. Hindi mo maipili. Pangako sa kambang ako. Ben, Ben, napa yun. Yay! Yay! Mga ban? Puta ko sinabahan. Ito. Tapos sinawa. Yan, sige. Parang may ba't mo kuya nais ka? Ano pangalan na? Anak ko! Pinapangag. Uy, ayun. Kuha niya kay Kuya no? Ala. Ben. Ganyan ba yun? Doon lang din dito. Sa Manila, di ba? Kung ito, manyagarbat saka. Oh, Pero ayun. alam, kumabot sa mga Jano? Ano? Ayaw na si Jano. Ayaw na si Pa. Kuya, Oh, barbat ayun sa saka. amin vlog. Ano? Kami kita. Ano? Kaya ako ito ah. Doon ang ati Pai. Ayun! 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 Puta ka. Bakit na bangag? Oo, durog yun. Bibibiro na. Yapak mo. Yan na. Puta ka! Ayun! Oh! Ako na nagiging ko ng mga Mom! Naul, 70.
Kaya madala din natin pag may cellphone na ako. Kata ako, sige. Oh, yeah, yeah, yeah. Dahil, di ko na kaya ng kalit. Ano? Oh, ano? Ano ba din? Ano? Ilipin. Sakay ko mo, ano? Oh. Matawag ka pa niya na eh. Ayot! Rainbo kako! Rainbo kako! Rainbo kako! Ano man malaban tayo. Ito muna. Lag. Lag. Kaya niya. Bigyan na sana daw kita. Pero tama tayo. Yan sa meeting. Aduh. Pero ako nakanta mo kasi nato. Wala ka na. 11. Abo ka pa sa school. Pero pinamuhin ang This. pwede dito. Parang pag ano ka sana Oh, doon. Dito. Tamad. Dahil ang buwan. Puta nga! Yung... Sige na dami lang ito. Napagod na ako nito. Sige na din. Ano? Ano? Yan. Ay, ate. Ano? Ito, dinaay ko. Post na. Puta! Puta nga! Secretly ko nga! Ako ba yan eh? Decide naman eh. Ewan. Kira rin, sige, magulat mo din. Ah! Sa isang buhay din naman eh. Buka ka. Kasi naman. Iyo. Ako lutan bilo. Ako, ganda naman. Ito. Mga ito. Ito, sigong sa ko. Ito namin. Alam, may apag yan. Pwede mo ba din? Yeah? Yeah? Yeah, din nag-love daw. Ay, bago na, di ka bago. Ay, hindi. Di ba nato pala ko? Basta din. Ano yung pala nag-isin ba? Buwan ako. Sepiran tayo. Severan. Severan. Sobrang buwan. Severan. Kenche. Lalabas. Kenche. Pag-araray. DJ.
Siya nga pil ko, usap ron. Ako. Ano, nilipat. Bawal na ako. Ali, bakit yung dapat ron no? Apil. Kasi si Jay. Ay, si ano, si Jay. Kasi ano? Si Jay ang apit na kami. Apil ta, Hindi na. ano? Ano ka lang sabi no? Ali ka sa si ano? Ako, ang sa imo in Google Mark ay W ano sa mo bibili ako. Iya. Ano sa mo iro-iro pa siya. Pati tayo na Una pag pero pag hindi Kapabalo na. Aw. Sigsunod ka kayo mo. Kaya na nga. Buwat ako. Ayun din mo bibili. Yayo din mga kailangan Suwi pa. mo ako. Ay, hindi po katawag ako ng mga ayo. Pwede mo maratraton. Marami na hindi mo na nakawal. Dinudusan na. Dinudusan na. Pakila kayo. Sige, Will, kayo. Marikaw. Birat na. Birat na. Di ba yung papa? Magiling ka dito. Ako pala, bakit dito? Boom. Ako na kayo. Bubuya ako. Lugi sa kong chat tayo. Palit. Uy, gusto Oo, hindi mo kayo ko. nakabuko. Nakabuko. Iba pa lang. Ano yun? Puta nga, hindi ko na Pag-ala mo natin yung Ito mo sa talo ka, man nga, libaw sa akin lang, talo ko ikaw. puta ka dyan. Oo, shit. Kaya ako naman Maxine, daw ko si Tito, hindi Maxine. Low lights muna tayo. Lahat. Ay, kaya ako na, nag-text ako na sa Eric. Ay, kung Yan ang ating sabay-sabay mo, ADR ka na. Ay, bawas ako. Bubukan ng magic din na pinili. Anak buhay. Ay, ito, ina. Bubo talaga nga. Durubot ako. Wala to nga ni Bubo. So, kapag tumat pa yung bro. Yan. Wala mo ba na? Ako naman, baby, laban.
Hindi ka bibigyan sa dia sa di. Hindi ka lang. Pinatan mo lang sa ro. Yan na nga. Yan na. Ang sarap din mo na pag hinabutan. Tumiyaw mo na nga. Yan na nga. Yan na. Hi, Bar. Hi. Ibang klase. Abang kaya blow. Abang mo pero na ako mo. So. Mga malakas yung mga mga Meron ako, mahingin ako may pita. Ignos. Pero, ito na kita si Jerry. Ito na, ito ko din. Puta nga, pinipilot ako libutan mga ayun. Utang nito, nabuhan na. Tatang ko nga yung karang ko, tatang ba? Ako maka-shot. Bullshit din na. Patang nang kita ni Bibit. Ay, magkakalaban ka. Kailangan. Makadal na daw ako mag-sniper. Ito pa naman na doon. Uy! Hindi Matapos lang, mas na kami Ano naman ako na? Makakamit ba ko? Matatapos Ano naman ako? Nasa... Sino din ang Ano nabulat? Ano nabulat? Alas ni Train. Yan naman, naulit na kita. Matapos sinusunod lang. Kumain ako. Yan na. Sunod ka kay Airplane. Wow ka. Lapit din. Oh, you. Oh, my yan. God. Ano sa wala ko kung sa dawan. Para di ka matalaga. Nagano ko na baka naman. Lado. Dali naman, dali na. Yayo ako. Yayo. Ano na? Dito. Na, upang may lupa. Diba nagsibot sila? Dapat nang yan eh. Ano yung mga naman? Pangurag Eh, Ayaw ko na. Walas ginusin na din na. Ay, din na. Kaya ba lang makita kami na. Maro, dahil ko kumuloy ako. Para Taaga naman siya. Dahil ko mong para may patay sa tindahan na yung last warning pagdating. Ano ito mga malaka? Hindi ko mga Utang ina mo! Ganda na, parang buga na Utang mo na nga! Utang nga! Aswas ni alas. Gana po kita kahit ang ayip ka. Sabi din sir na ayip ka. Gana po kita kahit ang ayip. Wala naman. Pero pangkakawin kami. Napamotor na. Yan na, yan na. Ikasulo, si Danduwa. Uto na nga, kita ko. Pero kayo, mga katiba yun ba? Yun na nga ni. Ano yung mga katiba yung Danduwa? Huwag ka nagigilid dito. Sabi na. Paano ko nga Hindi, una-ulian ako yung ano, hero. Ulian ko. 20. Ay lang. Para sila lang ng mga Kailan nga yun? Hindi naman ito ako. Ay, kasi papalit dito. Hindi na, dito. Gusto ko yan yun. Oo, yun yan. Ako.
pa nga. You need to practice, bro. Pinakuha mo na yan, no? Kaya, okay kung kay CJ. Siguro mo din sa rungan. Tangay ng first yung police ko nung kung saan. Tulas ko, hindi mo. Ang mga ito. Matang-mata sa ako. Why na nga yung pati? Boy, yung si Billy. Ikaw nga, kamatiba yun. Mahina ka pa, boy! Hindi ko na matalan. Kasi bawal din ang pisto. Eh, bagabin. Pinapunta ko sa CPA, lover. Ali mo. Almost! Para bigli sa kawali. Ano lang bigli? Pinaguran niya, pinasagyan ako bigli sa lover. Ano nga ng bigli? Bigli. Maging kamali ko. Wala ko maalis sa tao. Oh, ako. Ako, ganda. Kasi sige sa lang. Batang ko. Ay! Kaya pala lang gusto. Pero ko na. Wala na sige. Tawag ka. Kasi, First one. para daraw ko At din. na ako. Nagpagod ka? Meron pa niya, diba? Ano ba, Ang bumubuhat ko. May bumubuhat ko. So, magulang ang ayok. Kawat na mga anak. Ako. Ano yun? Sayang na to. Linggo. Diba? Wala talaga ang ayan na ako ni Rebate. Magigyan ako. Pwede ka daw ka. Sabihin mo, Kaya para sa karang. Bro. Para ko rin. Alam ko. Iyak. Bakit yun, nasanayan nyo. Park mo. Hindi. Lug yun. Alam mo ba, yung pangat. Ba, hindi sa kaya na niya. mahal ka mo lang pagkita mo yung sarili. Parang ipa-t-shirt to. Kaya bagay na ba daw bikis ramen? Kung saan sila? Mahal ka mo lang bumabang yun. Mabubungabang. Eh! It is bubo. Yun, natagit si Vic sa bubo. Health advisor ka. Ganon, is nugget
bisa. Harus tangan kita tuh. Asuran mo na. Bukan mga praktika mo na ganaan. Ano ba? Yan ba? Absent mo mo. Iya. Absent mo. Oh. Uy! Absent mo mo. Iya. Bye! Mga praktika mo. Mga parang tigpapit ko sa mata. Ako naman nakatulog na. Namay na ika. May nagulog. Ganda ko na. Nangyagin lang para Mga praktika mo na ganaan. Ito, saksakan kita o. Wala. Ay, pag-game mo ano mo mawagin sa bata. Pero kinay. Ang dami le. Ratrat. Para ano yan? May pera daw daw na. Hindi mo nakapagkakali na. Pero pa, magulos ka. Salamat ka, wala kong gamit na akin. Oh! Wow, yun! Di ba kawawa daw? Wala ko ba naglayos yun? Di ba galawin? Mahirap Kaya, Mahirap pa. Isa daw sa board. Marami sa Guys, bumili sa po mga balita. Tinanong ko sa akin kung ito ba yung mga para ginawa ko sa ano, jacket. mga kagirang, magulang ka kaya. Wala eh. Pag mo, Isang daw ka, pero sa dinaya, kasi ko kanila. Hindi mo naman ang din, gamitin mo naman tayo mo. or sa mga gamit na Ay, sige na lang. ako gulo ko sa nga Ay, ini. ay, Ulog. ay, yan. Ano? Saliw na nga yun. Sino tao? Hindi ka na na sila. Kayo kaya ko nga. Ang 26 yan si pag wala nagkamit, bulog. Saan ito sa Ay, din. Ay, mo gana. 95. Ito! Ano ulit lang. Pero nanay. Okay, kaya Mayari ka tulungan pa nga. Iyo, nag-18 ka o. sa trabaho ko. Rin! Baka mong ganyan, baka mong ganyan. Baka sabihin mo niya. Ay, wala na dyan. Kasi bakay. Iya. Wala na ako nga. Wala man. Wala na tao. Wala na ako.
2003 ka, Ben? Ben? Kasi yung mga Baka rin mo mga ano sa ito. isang nga ito. Ano mo na to? At dumati niya. Sorry na, yun na rin eh. Sorry pa rin kayo. Nagigibo na ako, Ben. Uy, ito ba rin? Alata ko na. Pinamasugahan. Ako sa na. Go on. Ano? Dito. Tanano ko na. Medyo lang talaga dyan. More, Ben. Medyo lang talaga dyan. Ha? Wala dyan. More. Ako na rin. Lul. Para mo, Ikaw Ben. na. Hilingan mo yan. Para mo na ano, Ben. Ha? Parang ulit na. Ay. Parang ulit na, Ben. Ayan na ito vlog. Balak nito. Oo. Ikaw nga, pretty na rin. Pilapin mo nga. Yung pagkamunan. Ako muna yun. Para yun. Ano yung ito? Pinakuha yun ko. Ano din na ito mga ito? Baka mo nito yun. Yun. Baka mo nito. Sabi. Yun muna babalik na ito. Yun na mga ito. Unang babalik na. Ano ba ito dito yung limit? Paano pala yun? Ako pa pati 89. Ayan. Matamor mo ito kami. Ano? Ako nito. Ano? Buo na kayo. Buo ito sa kalat. Alip daw. Ito yung naging ko kami. Ada kan? Yan. Hindi nakapalikit. Ano, walang 5. Alam mo yun, call mo lang. Pagpunta.
Pinapino. Ano sila? Ano sila pinapino? Pino daw. Pino. Ano para? Jimmy Walk. Ano kaya nga? O, 1, 2, 3, 1, 2, 3, siya nga. Tara nga na. Ha? Tara nga ito. Ed. Ito nga ito. Uy! Nakasok ko na. Nakasok ko na. Sinit mo pa sa na. Ano? Sinit mo pa sa na. Sabi mo 61. Nakasok ko na. Yung name ko na ako. Nakami. Iba lang kami. Biling mo, alas 2. Ilang oras yung solid yung nag- Ito gilaw. Pinakauli. Oh, ito na ako. Oh, Ikikit sa kabar na hindi ako lang Oh, pwede. Eh, todo pwede. Sarap yung lag. Mabalik na sa lago. sila sa White, red, gold. ano bro? We must not see you taking. Holy shit.
Sumatek. Nauro mata. 11. Ano ba? Wala, umangkit ka. Uy! Ako yan na. Yun naman ang sato. Dali na tayo. Uy! Really? Tingnan mo. Su. Ay, oh. Wala namang binaw. At saka din na lang. Tapos paano na naman? Nagligid pa na. May naglaaw pa nga ito. Kinumusta ko yun. Kasi Ano may pakamalari? Wala ko pa tayo. Ito kami. Ay, dito. Isang ay, Ay, puta ko, makulong. Hindi na bino. Dito puta ko nga. Sabi niya, kasi magaling. Ang tama, ang matapos. Puta nga yung... Stop na, nag-play. Tanga. Pak! Pak! Ah, magaling ba kaya? Bravo! Alam mo kung silang tayo. Pak! Agak-agak-agak-agak-agak-agak.
Ano ba tayo? Ah, putang ina mo. Ano nga yung lobos kami na iba? Aba? Putang nga. TV. Ano main? Uy, putang nga, nagiging ko lang na. Ako. O sige ka main. Tawa na ko, na tawo. Pang disguise. Dito mag-i. Magkano ka? Puting aurat. Wala naman ang wala naman ang Sabi ko,
Ito mga dabot kayo. Dulu din ayo. Kaya ganun. Yan. Oh. Pak, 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 pak. Talaga. Babalik ang bibigay. Uy! Wala na gusto ko. Enjoy.
Oh, ay, ba? Ang hayop po. Bisa kami. Dari ko din. Teka mo pili na ilan. Kaya nga ako. Nakikita ba sa ako ata kita niya pa.